At siya nga pala mga kasinag, panoorin nyo si Bagwis sa Born to be Wild. Muli siyang ipinakita ng Born to be Wild, si Bagwis mga kasinag. Yo, what's up mga kasinag? Isang maligayang araw sa ating lahat. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay ng isang maliwanag na araw ngayon at napakagandang panahon mga kasinag. Naway gabayan tayo ni Lord sa araw-araw na ating tiyatahak. Ngayon mga kasinag, andito ako sa area kung saan huli nating pinakain si Bagwis. Tingnan natin mga kasinag kung andito siya. Ayan mga kasinag. Dahan-dahan lang tayo. Saan kayo si Bagwis mga kasinag? Wala ba si Bagwis? Oh! Andito pa rin! Oh! Ayun si Bagwis! Oh, di ba? Andito pala si Bagwis! Dito nag-i-standby oh. Bagwis! Ayan mga kasinag, ito yung pagkain na dala ko sa kanya. Ito yung tira niya kahapon, yung pitso. Ando si Bagwis. Bagwis! Good morning! Bagwis! Halika na, kain na! Bagwis! Ito yung pagkain mo. Halika dito. Dito yung pagkain mo. Dali na. Bagwis! Bagwis! Ha? Diyan gusto mong kumain? Ha? Puro putik ka pala dito. Gawin ng kalabaw. Ano? Kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na? Puntahan mo na yung pagkain mo doon. Sige na. Hindi ko ilalagay yung pagkain dyan. Matubig oh. Puro tubig. Doon na lang. Sige na. Lakad na doon. Ano? Ha? Asa yung partner mo? Wala. Saan pumunta? Ha? Saan pumunta yung partner mo? Kain na. Sige na. Gina. Ayan mga kasinag, nung manakaraan pala, hihingi pala ako ng pasensya kung hindi ko na alagaan masyado si Bagwis, hindi ko siya pinakain. Pasensya na ha sa mga nagmamahal kay Bagwis dyan, pasensya na po. Hindi na maulit mga kasinag, simula ngayon, papakainin ko ng papakainin si Bagwis. Bubusugin ko na siya lagi. Ngayon, dialhan naman natin siya ng karning manok. Ayan siya mga kasinag oh. Salamat pala sa solid naming supporters dyan, sa 27,000 na subscriber. Salamat po ng marami sa inyo. Sana hindi kayo magsawang tumangkilik ng ating YouTube channel. Thank you so much po. Mga kasinag, abangan nyo ha. Malapit na, magkakameron na ng drone si Bagwis. Tapos camera na waterproof. Pwede nating ipang-vlog yung kahit maulan mga kasinag. At siya nga pala mga kasinag, panoorin nyo si Bagwis sa Born to be Wild. Muli siyang ipinakita ng Born to be Wild, si Bagwis mga kasinag. Abangan nyo. Ayan mga kasinag ha. Pakainin natin si Bagwis. Sige na, kain na. Andun yung pagkain mo. Andun oh. Ha? Sige na. Busog ka ba? Anong kinain mo? Ha? Busog ka? Kung hindi ka kakain, maligo ka na lang. Gusto mo maligo? Ha? Gusto mo maligo? Patilam-tilam ka lang. Hi ka naman sa mga viewers natin. Sabihin mo nagtampo ka sa akin.
Sabihin mo, nagtampo ka sa akin. Sige na, sabihin mo. Naginutom kita. Isumbong mo. Dali, isumbong mo ako sa mga viewers mo. Sige na. Sige na, dali na. Kain na dun. Ano, naririnig mo? May mga bata. Ha? Parang may mga bata nga. Ano yung pagkain mo? Ha? Alin titingnan mo dyan? Alin? Busog yata ito mga kasinag. Tingnan nyo yung butsi mga kasinag. Oh. Ayan o. Busog siya. Okay lang yan. Iiwan na lang natin yung pagkain niya dito. At mamaya pag nagutom yan, kainin na lang ulit niya. Ang nakikita niyan. Ang titingnan niyan. Ano yun? Ha? Alin? Alin yan? Ha? Bagwis? Alin po? Ano po yun? Bagwis. Huwag ka na magtampo sa akin ha. Bati na tayo ano? Hindi na kita gugutumin ulit. Ano? Okay. Usapan natin yan ha. Matupad na ako sa usapan. Hindi na kita gugutumin. Huwag ka na kasi magparalayas. Layas ka kasi ng layas. Kung saan kita hinahanap. Nandun ang pagkain mo. Sige na, halika dito. Ano yung pagkain mo? Ha? Mga alay din baga nakatayo. Hindi ka kakain, busog ka pa. Ano yan yung kinain mo pa kahapon? Ha? Bagwis? Alin po yon? Ano, malakas ang hangin? Ha? Malakas ba ang hangin? Mga kasinag, salamat pala sa aking mga kabarangay, mga kasityo, mga subscribers, viewers. Salamat sa inyo ha. Sa mga nagmamalasakit po kay Bagwis na pinapakain nila, salamat po kasi si Bagwis mga kasinag, nung mga nakaraan pa lang hindi ko siya pinakain ng ilang araw. Si Bagwis pumunta doon sa kabilang sityo, doon ang bulabog.
Huni pa lang ni Bagwis mga kasinag. Nakakagulo na ang mga manok doon. Pero hindi naman po pala siya kumain ng manok. At hindi talaga totoo na kumain siya. Kaya yung iba mga kasinag, natutuwa ako sa balita ng iba na pagpupunta doon sa kanila, binibigyan nila ng tinapay. Nalapit sa kanila mga kasinag si Bagwis. Nung gutom na. Bigyan tinapay. Meron nagbigay ng kamuting kahoy. Binigyan ng iba ng inihaw na isda. Pero hindi naman kinain ni Bagwis mga kasinag. Pero nagpapasalamat po ako sa effort nila. Kasi mahal na mahal nila si Bagwis. Hindi nila pinapabayaan. Kaya maraming salamat po sa mga kabarangay ko, mga kasityo, mga viewers ko, subscribers. Salamat po talaga ha. At ngayon, ito naman si Bagwis. Ayaw puntahan yung dinala kong pagkain. Kita nyo naman mga kasinag, busog pa. Simula yung dinala ko kahapon kasi ang laki ng manok na yun. Halos lumubo kasi yung butsi niya kahapon. Siguro hindi basta pa natunaw. Kaya ngayon, butog na butog pa yung butsi niya. Pero yung pagkain mga kasinag na dila ko ngayon, pinatong ko lang doon sa kinakainan niya. Para pag nagutom si Bagwis mamaya, kakainin na lang niya. Palapitin natin dito sa dinala natin na pagkain. Bagwis! Halika, kumain ka dito. Ayun na. Ayun na mga sinag. Kumusta ka na? Kumusta ka na? Pahawak na. Ang bait-bait pa rin ng baby ay. Ang bait-bait naman. Sige, kain na. Busog na busog ka baga. Ayan mga kasinag, napakabait pa rin ni Bagwis Diba? Sa mga sulit naming subscriber ni Bagwis, sa mga viewers, kung maalala nyo mga kasinag, si Bagwis napakalayo ng nararating, napakataas ng lipad, nakala mo'y napakailap na ni Bagwis. Pero ganun pa man mga kasinag, palibasat ako ang kinikilala niyang tatay, napakabait pa rin niya sa akin. Kahit san-san na si Bagwis nakakarating, ako pa rin talaga ang tinuturing ni Bagwis na tatay niya. Kaya nagpapasalamat ako ng marami pag-alaga ko sa kanya. Si Bagwis hindi nakakalimot. Hanggang ngayon mga kasinag, andito pa rin siya. Napakabait talaga. Tingnan niyo naman Diba? Kahit hinuli ko na siya, dinampot ko, diala ko sa bahay. Kahit hindi ko siya pinakain, ilang araw. Napakabait pa rin ni Bagwis mga kasinag. Andito pa rin siya kaya ngayon mga kasinag, simula ngayon, aalagaan ko ng mabuti si Bagwis. Hindi ko na siya gugutumin pa. Makakaasa kayo mga kasinag. Salamat pala sa inyo sa patuloy na pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Sa mga basher ko dyan, salamat din po sa inyo. Wala na akong masabi, kundi salamat din sa inyo. Bagwis, kumusta ka na Grabe ang kuko Yan kung makikita nyo ang kuko ni Bagwis mga kasinag Bagwis, grabe ang kuko napakatalas ang kuko ang tatalim ng mga kuko niya. Ayan. Opo. Hawak lang papa. Himas-himas lang ni papa ha. Himas-himas lang papa. Himas-himas lang. Kakamut-kamutan lang ha. Himas-himas lang ano. Pasensya ka nung mga nakaraan ha. Sige na, kain na. Andun yung pagkain mo. Dalhin ko pa dito? Masarap yung pagkain mo, malaman yun. Dalhin ko pa dito? Doon mo lang yung kakainin. Ha? Bagwis? Bagwis, maligo ka? Gusto mo maligo doon? Ligo na ulit. Gusto mo maligo?
May tubig naman oh, kung gusto mo maligo. Pwede ka namang maligo kung gusto mo. Kain na, nagtitilam-tilam ka na baga. O sige, kain na. Kunin mo yung pagkain mo dun. Sige na. Ha? Ano po? Ha, bagwis? Ano po yun, bagwis? Ha, ano po yun? Ano nakikita mo dyan? Ha? Ano titignan mo dyan at tumataas naman yung balahibo mo sa ulo? Anong nakikita mo? Maligo na? Gusto mo maligo? O sige, bantayan kita, ligo na. Ligo na. Babantayan kita. O sige na, dun o. Halika, dito. Ligo ka dyan o. Kung ayaw mong kumain, o dyan ka maligo o. Dito, sa tubig na yun o. Sige na, ligo na, halika. Baba na dyan, ligo ka na. Bantayan uli kita, ligo na. Baba na, dito sa tabi ko. Kurpintuhan tayo. Ha, halika dito. Baba ka dito. Na, kurpintuhan tayo. Ha? Halika. Opo, halika dito. Sige na, halika. Baba na dyan. Ligo, hindi ka maliligo? Ha? Baka gusto mong maligo, baba na. Ayan mga kasinag, sa ngayon pala, si Bagwis hindi pa rin umaalis. Kanina pa nga kami nagkikwentuhan, pinatay ko lang yung camera. Ayaw pa rin umalis si Bagwis mga kasinag. Ako pati may gagawin pa. Mga kasinag, salamat pala sa pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Hanggang dito lang. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!